Kawawa yung mga restaurant. Wala pa tong year ba? Pinagalitan ako ni Banana. Imong alagaan. Bahalag way kwarta. Kanang pagmata ni mo ba unja nakalaban na dai si Ja. Sana all mabait. Yes. Sabi que estás aquí. Gikan mi na grocery mga anik ba. Kay wa na pud mi mga sima kaninang umaga naglabas si Banana ng maga no. At nag-ayos-ayos sa sakjanan ba kay among sakjanan is kagubaon na nag-leaking at nag-take-away rami og food no para lunch ng chicken biryani at beef curry kay gitamad og luto yun na full week na trabaho so kapoy jud. So karon is maglibot-libot rami sa Port Elizabeth o unsay madyo magbisaya ra ko kay maglisod lagi ko magtagalog kay arang daghan ng edit-edit no kapoy na edit-edit ba kay trabaho na wala gani ko time mag-vlog ug mag-English po ko samot na kalisod Tagalog gani maglisod English na ba Banana arang bubuha sa inyong jacket so wag ka sinuot na kay balik-balik na inyong jacket daghan na ni sa sinina pero di sa ganahan magsuot ambot nga no pinilit ko siya ba so buti na lang at sinuot niya parang bagets padung mi sa beach istinga na tong ato dindot ba magkuha ta og kamay na video para sa inyo ha para natay ka-upload habit na mi sa beach Kapit. yeah dool na dool kung sa Tagalog pa malapit na kami. And Mummy Mena is going to go with her swimming costume on, her bikini. Yeah, her winter bikini. It's thermal. Impas mga kahigalag lubog tas dagat kurog jud gite. Gite pa mo ha. Tan cerquita de mí y me hacía falta. Black area. Black is black. I want my baby back. Red black. Porque la última vez que vine tú no estabas, baby. Oh, vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte. Yan busog. Nabusog si Banana sa biryani at curry beef. Curry beef. I just tasted curry beef. King's Market Beach. Daghan nagtudlo unsaon pag-drive diri ang mga kahigala o kay dakong nataran. Apa o? Wow. Pas likod. Kung gusto sa ninyo makatigog skateboard diri mong dapita o. Daghan ng mga teenager. Mover lento hasta que el llanto lo junte nuestros cuerpos. Lento. Mahangin sa labas. So nandito na kami sa beach no, nagbaktas-baktas na. Nindot ang tagi langoy-langoy no. Saging-saging ni og sa Bisaya pa. Kay di man ni saging jud na saging parehas ato nga naidunga no. Yeah, vamos a tomar toda la noche, mujer. Mingaw ang beach pag winter. Kung summer, puno ni maparapista ba. Then isa pa doon is level 4 kami no. So ang mga tao gapujo gajud kay bawal maglaroy-laroy. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres. So yan na. Wala kaming masabi kundi maginaw. I think we're at what's in the Antarctica? Antarctic Cove. Gakurog nas Banana kay wa gazakit og baga. Ngulay na mi ay kay arang tugnawa, way lami isuri-suroy. Kawawa yung mga restaurant, mga higala ba kay wa ga open, loy kajog mga trabahante no. Arang lisura jud diri sa South Africa. Ay, mao nang gapatay na ng uban gatawat. Ay, di na may sakar. Manguli na may karon. Mostly mga bahay dito is magaganda. Dito kami gustong titira sana.
Kaso wala nang available, no? Malapit siya sa ano ba? Dagat. Madungawan rin mo ang dagat sa mga bintana. Every Saturday talaga mga kahigala, magtinda sila dito sa road ng mga damit. Yan o, nakagulo na. Model sa mask. Anong siksihar pa, oh. Cute ka sa ano, suot mo, higala. Mag-ano tayo? Hi! Kumusta, Mos? Long time no see. Long time no see now. Nagbenta ako ng must. Kaya pumunta si Ate Gina dito kasi bumili ba. So, salamat Ate Gina sa pagpalit. At ito naman ang gusto ni Lori na must. She is naughty like you. Tingnan niyo mga kahigala, oh, anong ginawa sa cat ba? Tinataihan niya, oh. So, kawawa yung patsoy ko. And then, itong ano ko, sibuyas din. Natanggal. The next day. Wa na ko kabalik sa inyo haghapon kay gisapot ko sa iring gibungtag lagi ni daan nga akong gitamnan sa patsoy gikubkub og madyo kanang iring nga sa amo siguro ng silingan ba unja wa gami og madyo ambot mo nang bisag-asan na lamang siya nagtanom ko og balik sa patsoy gahapon and then sa sibuyas karon maglimpyo ko wa pa ko nahuman no pero dili na naman ko sa kwarto. Si Banana is maupay pagbakod. So, naglimpyo ko diri sa kwarto. So, mubalik na ko tagtaod. Maglimpyo sa ako. Nag-leak yung washing machine namin. Ay. Ang akong mga tanom is nangalata pod, oh. Kay unang adlaw is perting kusugas uwan. So, ilagay ko to sa loob, no? Namamilamisa diri. So, ibutang na diri tanan sa lamisa. Tapos na ako naglagay sa mga buwak, oh. And then ito pa. Naapa sa hong likod. Ang uban gibutang house bathroom. Pero napa po diri sa garden hong gibutang pero gipili na naho ang para sa gawas ug para sa sud. Para di na siya malata mga kahigala kay sayang no hinatag ra ba jud ni. Si Banana is nandun sa Dutch Fish, no? Nag-order og isda kay basta Sunday is mag-isda talaga kami. Kahapon hindi ako nakakuha ng video kung ano ang kinakain namin. Basta yun na yun, no? Yung curry at biryani. Sige lang, may curry biryani kay mga may ma-afford na mo. Patay ako kay Bana nito. Nasira. Oh, no! Hala, uy. Maglinis na ako sa vacuum ba? Hala, uy. Kasi marami ng buhok inside. So, ako na ang limpyuhan. Huwag sanihan. Naguba. Arang hugawan na sa vacuum. Uy, paano na ito maibalik mga kahigala? Naguba man. Wala pa tong yerba. Nagiba na. Mans pa to. Ay, bigat talaga kamay ko. Uy. Ay, Diyos ko. Paano na kaya to? Kunutan dito sa buga ni Banana ni. Ahak ba ni, oy? No. I got a car there that I've used for how long? So you're angry? No, I'm not angry. You just don't have a vacuum cleaner. That's your problem now, not my problem. Okay? Maybe we put this step this one. It's got 3 days later, it's broken. Why? Because we force. Pinagalitan ako ni Banana. Sure, no respect. Accidentally, I push it. No respect. Can't really 1 month in your any problem. Yan na ang aming lunch today. Not angry anymore. I will beat you after lunch. After Kain na. Dito kami sa garage kakain. because it's sunny and because it's nice. Yes. Beautiful sunny day. Yes. Hindi maginaw. Today. Salamat mahal sa pag-adyo sa vacuum. Big time. Nagkauna po si Jag Sweetie, oh. Paborito din sa mga kahigala. Sweetie! Like a baby! Okay na si vacuum. Thank you. Kulbaan ko mga kahigala kay
Aruy, wa na ba tayo ipalit anig ba? Oh, hindi pa ako nakamap sa floor, oh. Lalabas muna kami saglit dito sa plaza. Kay may plaza man diri tungod sa among gipuy-an. O yan, oh. Pero mostly mga tao pupunta dito yung may mga aso ba. Yan yung bahay namin, and then ang Checkers, no? Supermarket. Yan lang, oh. And then there is Brian. Kaso kung wala pa tong gate, pwede na sana kami pupunta dyan. May gate man. So mulibot pa mi mga kahigala padong sa Checkers dito, pero dool ra. Mabaktas ra god, kaso di mi mo baktas kay alam na mga tao dito. So ito na ang plaza, oh. Yan. May tree house, oh. Among silingan. Unja ag mga iro. Giusig mi. Vamos a bailar, quiero verte mover lento hasta que el sol junte nuestros cuerpos. Alo ko noingan ani maganda siya. Testingan na to diri ag swing be. Not allowed Filipinos. No dumping, no vehicles, no quad bikes, and no Filipinos. Shit. First si Banana. Aroy. Ano? Kumbatiyo. Maybe this chain will break. Yeah, supposed to swing. Ano nagkahabog? Sakit tagang kuto-kuto. Laban ng uwi, nagkahabog ka, Jo ba? Subo to bas. Ganyan gipang lahi, Jo, di ba? Umuwi na kami kay nailaing lingaw, so maglinis ako sa tiil sa akong banana, no? Mag-nail cutter ako. Smell not good. Muy lento, más tarde vamos a Hanion pagpangga, imong bana. You've done that one. It's a good one. Imong alagaan. Mahalagway kwarta. I'm gonna beat you. Next, Sir Tam Jones. Wait ka, Sir Tam Jones ko sa sulong. Kaya ba mo kung Sir Tam Jones mga higala? Parang kuwan ba? Mo na lang. It's supposed to be a gentle, delicate job. And relaxing. There's no relaxing there. Wala, galing nakaluhan na yung ba? You're sitting here with brown box in your underwear. You're going to get such a fright. Cut it. Dangerous. I will come back here. Ako sa nihungan mga higala. Just be gentle. Don't be Okay, like... bisan maputol ang tulo. Loto, si Banana para ugma pohon bawno na mo. Adus trabaho. Samtang ako nag-edit ko og video para i-upload na ko next. Swerte talaga ako sa akong banana, oy. Oh? Prepare na para ugma, bawno na mo, pero kani isda for dinner na mo. And then the remaining also. Thank you so much, my banana. Kain na kami ngayon ng dinner. Medyo sa Diyo, mga kahigala, no? Kay mag 6 o'clock pa diri sa hapon. Pero ingat na, Jud, may manihapon may og sa Diyo. Kay sa Diyo po may mga do sa bed. Maghigda-higda, magkuri-kuri sa cellphone. And then, di pa din ako tapos sa akong pag-edit. So, yon, kain tayo mga kahigala. Yummy, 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 yummy. Rice is life. Natawa si Banana sa pag-ingon how rice is life. Kay tinuod man. Fish for me is delicious. Ganahan si Zagmang si mga higala, oy. Sana all gajud ka ba? No, because this South African man likes fish. Agwait di sang. Nothing to do. Panilap good. So, maura to ang among kadalit ni Banana, mga kahigalaan. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always malipayon. And most of all, be kind. Bye and good night mga kahigalat. Time to turjak na.